Broski, welcome to my YouTube channel. Okay, so ngayong araw na ito mga kabroski, mag-unboxing tayo ng isang vlogging camera. So bago tayo mag-unboxing ng vlogging camera, sasabihin na muna natin yung reason kung bakit tayo bumili ng camera nito. Actually, kapag mag-uumpisa ka pa lamang mag-vlog, ang kalimitang ginagamit mong vlogging setup mo ay yung cellphone mo o di kaya yung iPad. Sa akin, right now, I'm using my Samsung A50 and my Samsung tripod. Alam ko excited na kayo mga kabroski kung ano yung i-unboxing natin for today. So ang unboxing natin for today is the Canon M50. Tanan! Okay, so ang itsura niya, kung mapapansin niyo, so ganyan yung karton niya. So bawat parte ng karton ay napaka-detail. So tignan natin kung ano yung laman ng box na ito. So mga kabroski, kapag binuksan natin yung box ng Canon M50, ang unang bubungad sa inyo ay yung kanyang manual. So sa loob ng manual, of course, lahat ng detail or information doon sa camera ay nakalagay na. So ganyan yung itsura niya. So medyo makapal siya. Matigas. So after ng manual, so kung mapapansin natin dyan sa box na ito, maayos yung compartment ng ng pagkakalagay ng mga accessories niya. And then yung camera at yung lens ay hiwalay. Okay, so ito yung Canon M50. So kung mapapansin niyo, nakabalot pa siya ng bubble wrap. Actually, nilagay ko lang siya dito sa bubble wrap kasi 1 week ko na itong hawak. And kung mapapansin niyo sa aking mga pictures, ginamit ko na rin siya sa photography. So nilagay ko lang ulit siya sa bubble wrap para makita niyo kung paano yung itsura niya nang binuksan. So of course may bubble wrap para safe yung camera nito. At the same time, kung mapapansin din natin, nakasuot na tong strap niya. Actually, nahihirapan ako maglagay ng strap na ito. So yung nag-guide sa akin ay yung promoter ng Canon sa camera house. So nilagay ko siya at the same time hindi ko na rin tinanggal. So ito yung body ng Canon M50. Ang price niya is 38,998. So ito yung mismo magiging lalagyanan ng lens. So naka-sealed siya. And then yung pinaka-instruction sa amin sa camera house, huwag palaging tatanggalin yung lens dito sa body niya kasi mahirap madumihan yung nasa loob. So tinanggal ko lang siya for the sake na makita ninyo kung ano yung itsura niya kapag binili. So yan yung itsura. So ito yung flip screen niya. Ayan yung flip screen. Sunod naman natin kukunin sa box ay yung kanyang lens. Medyo magalaw yung camera. So yung lens niya nakabalot din sa bubble wrap. Bubble wrap para safe siya. So buksan natin. So nilagay ko lang din siya ulit sa loob para makita nyo kung ano yung itsura niya. So katulad sa body, may takip din siya. So itong nakikita yung portion na ito, tatanggalin yan. So ganyan yung itsura. So ipapasok natin yun doon sa mismong body. So sa next na vlogs ko, ipapakita ko sa inyo kung paano yung magiging vlogging setup natin, kung paano ko siya gagamitin. And at the same time, ito yung mismong nasa harapan. So may takip siya. And then yung size ng or yung millimeters ng camera na ito ay 1545 millimeters. So actually ang presyo niya sa market ay hiwalay din. Pero since na bumili tayo ng Canon M50, so ang magiging presyo niya is 44,998. So kasama na siya dito. So pag ang binili mo lang ito, hiwalay din yung kanyang presyo. Itang 1545 mm
at 55 and 200 mm. So itong hawak ko is 1545 mm. So kapag hiwalay mo siya binili sa body, ang kanyang presyo is around 60,998. And at the same time, kung ito lang medyo mahal, so depende pa rin yun sa mga lens na gagamitin. So ang dami niya variety. So medyo mahal yung lens niya mismo. So ganun po yung presyo niya. After natin makita yung body at yung lens na kasama niya, ano pa yung mga nasa loob ng box? So una, yung battery. So yung battery ay naka-sealed pa rin kasi ginamit ko siya tapos pinasok ko lang ulit para makita niyo. So yung battery ay maliit lang din. Ganito po yung itsura niya. Nakalagay Canon. Canon. Okay, after ng battery, ano pa yung laman ng box? So meron siyang adapter. So ito yung gagamitin kapag nilobat yung battery ng Canon M50. So dito siya ilalagay. So ito po yung battery. Yan po yung battery. So ipapasok din lamang siya. So may direction din kung paano siya ilagay. So ito yung harap. Papasok. Ito yung harap mismo. Papasok na po siya. So ganyan po yung magiging itsura niya. After ng lalagyanan ng battery para sa pag-charging niya. So nandito rin po yung wire na ikakabit natin doon sa dito po. So ipapasok lamang natin siya. Okay, baliktad. So ayan po. Tapos kailangan yung bumili ng magiging adapter niya. So wala pa siyang adapter. So para ma-charge yung battery. So yun yung laman ng Canon M50, yung body, yung lens, at yung iba pang mga accessories. Kung titignan yung box, ganito siya kaayos na nilagay. So bawat part may kanya-kanyang compartment. So yung malaking part na ito, nandiyan nakalagay yung pinaka-body, and then this one, nakalagay dyan yung lens, and then yung iba pang mga compartment, nakalagay dyan yung lalagyanan ng battery, yung mismo kapag nalobat yung battery, tapos yung sa baba yung adapter, and yung tapos kapag tinupin nyo yan, ayan, baliktad pala. So dito nilalagay yung manual, tapos ganyan, so ganyan yung itsura niya. Mga kabroski, so nakita na natin kung ano yung laman ng Canon M50. Now, alamin naman natin kung ano yung freebies na maaari nating makuha doon sa 44,998. So, yung unang freebies ay yung Saramonic SR PMIC. So, ito ay libre, kasama siya ng Canon M50. So, kapag hiwalay nyo siyang binili sa Canon M50, ang range ng presyo niya according sa aking research ay 2,800 to 3,500. So depende yan sa kung saan kayo bibili. So ito, dahil sa camera house ko bumili, so kasama po siya. Now, anong purpose ng Saramonic microphone? Actually, maraming variety na microphone. Merong boya, ito, at yung mahaba pa. So, yun yung mga klase na ginagamit ng microphone. So, ginagamit siya ng mga nagba-vlogs para ma-lessen yung noise reduction at clear yung boses mo sa video. So, gagamitin ko dito kapag nag-vlogs na ako sa outside. So, buksan natin kung ano yung laman. So, ito yung mismong microphone. So, sa next tutorial ko, ipapakita ko yung magiging vlogging setup natin. Ito po yung itsura niya. So, ito yung ilalagay sa ibabaw ng Canon M50. Okay, so bukod doon sa Saramonic microphone, so meron din siyang dalawang klase ng wire. Actually, parehas lang sila. Yun nga lang, dalawa lang yung laman. So, ito yung gagamitin natin na i-connect dito sa microphone papunta dun sa camera mismo. Okay, sunod sa Saramonic microphone, ano pa yung
freebies na meron. Meron din siyang SanDisk 16GB SD card C10 Ultra. So ang presyo niya kapag binili niyo siya is 350, and then maganda rin to kaso nga lang 16GB, lalo na kapag marami kang videos at marami kang pictures. So medyo kukulangin yung 16GB. Bukod sa Saramonic microphone at yung sa Ultra SD card, meron din siyang makukuha o meron ka din makukuha na Canon Red gift certificate worth 1,000 pesos. So, kahit anong items yan, pwede mo siyang bilhin ng mga accessories and the like. And then, so bago nyo siya ma-avail, kailangan nyo munang i-download yung Canon Red app. So, balikan natin kung ano yung mga freebies na binanggit ko kanina. So, meron tayong Saramonic microphone, meron din tayong SanDisk na memory card, and then meron tayong Canon Red gift certificate. So yun yung kasama kapag bumili ka ng Canon M50. Mga kabroski, so don't forget to like and share. Don't forget to click the bell button para lagi kang updated.